Sa ngaran ning buong Encantadia, iluwas niyo ang kudkudan. Serena! Tama na! Piga parhanap ko yan maski siin. Ikan ako ning ebidensya. Ginamit kahapon ni Amihan. Kaya iluwas niyo na. Piga hamon taka iluwas mo ang kudkudan. Serena! Hindi mo alam ang iyong sinasabi! Uli ni ina nyo. Iurong mo na ang amo sa ating ina. Dili ko. Kaipuhan kong makuha ang kudkudan, tayon lang ang susi para mailigtas ko ang islang maugma nag-aarawin to sa ayuda. Tama na, Serena. Bawiin mo na ang hamon mo sa akin. Di ako ning babawion, iluwas nyo ang kudkudan ko. Tama na. Uli ni ina ninyo. Kaipuhan ning islang maugma ang kudkudan na yan. May ako matunong hanggat may ko nakukuha ang kudkudan ko. Sugna ninto ya pangako ko sa inyo. Lalo ka na, Amihan. Buli ni ina mo. Ya pagbawalan ta ka na magpunta sa amo, buda magkauning pakro, buda manlagang saging.